guys, ayos lang ba kayo? So ayun nga ang lesson natin na itong cover ulit ni paring Justin. Walang iba kundi ang Dati. So matagal na rin na nire-request sa akin to, kaya ginawan ko na. Medyo nakulitan na rin kasi ako eh. So madali lang yung chords nito at papasimplihin ko na lang yung plucking pattern kasi medyo komplikado yung mga pinaggagawa ni Justin doon, no? Tsaka sa totoo lang, di nyo naman talaga kailangan kopyahin yung style ni Justin Vasquez. Basta matugtog nyo lang ito sa tamang key o chords, eh goods na yon. So alright, so ituturo ko na rin pala sa last part itong video ang guitar solo. Kaya ready na ba kayo? Let's go! By the way, bago natin pala simulan ang lesson, gusto ko lang i-point out na ang version na ituturo ko sa inyo ngayon ay itong no capo version. Mas madali kasi ito kaysa dun sa live version kung saan kajamming niya sina Arthur Neri at Jay Roa. So yun lang, share ko lang. Ito pala yung mga chord natin sa intro. C major 7. Next, B minor 7. Make sure na broken yung gamitin nyo kasi may gagawin tayo dyan. After nyan, A minor 7 naman. At yung last chord ay G. So 6th string, 3rd fret, 5th string muted, at yung 4th, 3rd, and 2nd string ay naka-open. Okay, ganito naman yung pattern sa C major 7 to B minor 7. So babagalan ko na lang, pakinggan at panoorin nyo na lang yung tab sa screen. Ayos na. Ito naman yung second part ng intro. A minor 7 to G. Easy lang din to guys. So ganito lang. So yeah, meron na tayong intro. Bago tayo mag-continue sa next lesson, play ulit natin ng isa pang beses itong intro natin. So let's go! Dito na tayo sa verse. Isama ko na rin yung pre-chorus and chorus. Dahil pareho lang yung mga chord na gagamitin nyo dito mga dre. Bali, mag-start tayo sa progression na ganito. Medyo mabilis nga lang yon, pero apat na chord lang naman yon, which is G. A minor 7. B minor 7. And C major 7. After ng part na yan, B minor 7. Then A minor 7. Tapos balik lang ulit sa B minor. Then, passing chord sa E minor 7. Simple lang yung pattern. Each chord i-pluck nyo lang at the same time ang bass. 4th, 3rd, and 2nd string. Then, slap. Ganun lang, but still up to you kung anong style ang pwede nyong gawin dyan, alright? So pagdating naman sa second section, di na natin titipahin yung unang chord progression natin. So i-remove na natin yon at i-play na kaagad natin itong C major 7. At yun, uulitin nyo lang yung chords like this. Guys, oo nga pala, pwede nyong lagyan ng bassline itong verse. Gaya ng ginagawa ni Justin. So, pakita ko sa inyo.
again, pag-aalan ko lang. Ganun lang, paulit-ulit lang siya hanggang sa chorus. So tara, sabayan niyo ako mag-start ulit tayo sa intro hanggang sa chorus. Okay, perfect. Dahil alam nyo naman na yung intro, verse at chorus, ituro ko na sa inyo itong guitar solo at ending part. Medyo challenging siya kung baguhan pa lang kayo sa pagigitara. Pero I'm sure makukuha nyo kaagad to. Tsaka maganda na rin na pag-aaralan nyo to para mahasa pa lalo ang skills nyo. No pain, no gain, ika nga. So tara, let's do this. Guys, bago ko ituro yung tab, ipiplay ko muna siya. So, in case na hindi nyo kayang gawin itong guitar solo, edi i-play nyo na lang din yung chords natin sa verse or yung chorus kaganina. Okay? Thank you.
Ayos ba? Nakasunod ba kayo? Mag-playback na lang kayo kung may mga part na medyo mabilis o di nyo kaagad na gets, okay? Ayoko na kasi siyang ituro ng paisa-isa kasi nakakapagod yon at patagal magturo ng ganun. At ayokong masanay kayo na parang gusto nyo isusubo na lang sa inyo, di ba? Meron naman na tayong tab at chord chart. Learn by your ears. At syempre, paghirapan nyo rin. Ganun dapat kasi dyan din naman ako natuto. So yun lang. Thank you sa panonood. Then see you on my next video. This is Jumbayan and peace out.